Sekretary, andito ba yung akuma na sinabi ni uh, hindi po sila invited. Uh, hindi Mr. invited? Senators. Uh, Mr. Senator, linilinawin ko po. Wala po talagang nangyayaring uh, polisiya na nagre-regulate para makalabas kami. It well, was... it's normal for you to deny that. But there is a very strong allegation coming from the father of the bata. Yung bata, ako na matayan ng anak, magsisinungaling pa ako. Ha? Huh? prangkante dito. Huwag mo isipin na tao, uh, senador ako, ordinaryong tao. Kung ako ang tatay ng bata na matay dahil nga pinipigilan, magsisinungaling pa ako. So kung walang palisiya galing sa board, ang nagsasabi no, si Jerry's lang. As alleged, hindi man niya sinabi na sabi ng board, hindi pwede ibaba ang bata. Ang sinasabi na sabi ng sabi ng mga kumadruna, bawal ibaba ang bata according to uh, uh, Senior Aguila. So si Senior Aguila man mananagot ito lahat ngayon. Hindi ko po nanirinig sa si Senior Aguila na nag-order ng any regulation. Oh, hindi ba kita tinatanong, hindi kita tinatanong kung nagbigay ng order. Sila sabi lang nung namatayan ng anak. 'Yun lang sinasabi sabi niya. Mr. Si Chair. Yeah. Mr. Chair, Uh, Miss Chingalea, sino ang in-charge dun sa function hall na nagsisilbing, uh, kung saan nanganak ang asawa ni Sir Randolph? Uh, Madam Senator, yung function hall po ay isang hotel accommodation. Hotel SPSA. po, yes, hindi po. hospital? Oh, it was designed for accommodation facilities. So paano nangyari na dun nanganganak ang mga buntis na babae ng kapihan? Paano nangyari na dun sa function hall na hotel, dun may namatay na bata, nabalitaan ni na Sir Randolph. Paano nangyari na dun sa hotel, dun pumunta yung asawa ni Sir Randolph para mga anak? At paano nangyari na dun sa hotel, kailangan nilang umuwi na dahil may mga nakapila pang manganganak doon. Hindi ko po talaga alam ang mga ganong allegations, uh, Madam Senator. Ma'am, di ba kayo yung SECGEN? Sino pong nakakaalam sa nangyayari sa mga nanganganak na babae ng kapihan na doon sa function hall nanganganak? Ma'am, it was not part of my function po as Secretary Kanino General. Kanino pong function ito? Hindi ko po alam, ma'am. Sa board po, sino po ang in-charge sa function hall? wala pong ganong designation. Pag may Sino po nag-appoint ng mga kumadrona na nagpapanganak sa mga babae doon? Hindi ko po rin alam yon ma'am. Sino pong nakakaalam kung sino nag-appoint ng kumadrona? I don't know, ma'am. I don't know. Mr. Chair, medyo imposible na mayroong ganong ka-importante at basic na institusyon, paanakan, na walang nakakaalam kung sino nag-appoint ng mga kumadrona na siyang nagsabi sa amang ito na pinagbabawal ni Señor Aguila bumabayo yung mga baby na nanganganim. Kaya nga uh, Chingalia Yama Yamsun, you are the secretary. Ibig mong sabihin, bigla na lang pupunta doon sa panakan yung mga mga kumadrona na yon without uh, anybody's uh, order or anybody's uh, uh, request or anybody sa appointment or what Ang nangyayari po kasi <clears throat> senator, isa po, po kaming buong uh, we have a bigger community yung kapihan, may mga nabuntis, tapos ang layo ng hospital po sa kapihan. So may mga instances, may mga sinasabi na po may mga kumadrona kasi mga beach na sila sa, sa ano, sa lungsod pa. So siguro, pag nanganak sila, in, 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 times of emergency, sila po yung kinatatawag. Sila po, po yun, ano, ganun na lang, Ga ganun uh, na Mr. lang. Mr. Senator, ganun. kasi na, kahit, sa, sa amin, sa nanay ko, napraktis na po kasi yun na pag nanganganak tapos malayo ka sa lugar, natural, you have to call help sa mga may mga ano experience po na mapapaanap. But you are an organized uh, people's organization. Ha, ah, ba? Diba? Organize kayo masyado eh. eh. Ibig sabihin na lang, pre-for-all na lang, kung sino-sino na lang. Pero pag pababa, binabawala ninyo. Kung may papasok, binabawala ninyo. Pero ngayon, yung responsibilidad sa pag-maintain ng hospital na ginagawa ninyo, wala kayong matuturong responsibilidad kung sino ang dapat mananagot dyan. Sinator, wala naman po talagang hospital doon. O hindi ka hospital, yung panganakan. I don't mean hospital, I mean yung panganakan kung saan pinapaanak ng mga bata. Wala talaga. Wala pong nangyayaring ganun, Senator. Ang wala. Ano walang nangyayari. Walang nanganganak uh, doon. In, no, may nanganganak po, pero ang sinasabi ko po in times of emergencies kasi ang layo ng lugar. Hindi it's nga it's ang tanong nga ni Senator si Risa kung sinong na mamahala, sinong in charge doon. <coughs> Hindi ko po talaga alam, Senator. Ay, nako. <coughs> Anong klaseng sekretary ka? <coughs> Meron ka listahan sa akin ng mga patay? Yes po, ah uh, <coughs> binibigay po ko I was asked by the NBI hmm. to to furnish us a copy of death. Pero yung nabigay ko po sa inyo ay di ba mga 30 deaths lang po yun because I was cooperating with you. Yes, you have to cooperate. As Neto as, sa hearing nito mag cooperate ka rin kung sino ang dapat uh, mananagot ay, Hindi dyan. ko talaga masagot uh, yan senator. I'm so sorry po. Wala talaga kong alam. Oh, well, hindi kita pipilitin pero hindi ako naniniwala sa iyo. Thank you po. Ah, hindi Chair. kita pinipilit pero hindi ako naniniwala sa iyo. Go ahead, Sir Teresa. Saka, Mr. Chair, yung sinabi po ninyo, Ma'am Chinga na 30 lang yon sa listahan. Aba, eh, kung ikumpara natin sa uh, infant mortality rate ng buong Pilipinas, 2.42 infant deaths per 10,000. Huh? Per 1,000 live births, eh baka mataas po ang 30 at hindi po 30 lang. And follow up po, ma'am. Sabi niyo yung mga kumadronang yon ay mga BHW? Kino-confirm nyo ba mga BHW? Yung, di ko na huli eksakto yung mga pangalan nung sinabi ni Sir Rando, pero Hogar, may Virginia yata, may Jona or Jora, apelido Mesias, pero baka mali yung pagdinig ko at may isa pang pangalan. Yung apat ba na kumadronang iyon? Ah, ito pala, tatlo nga. Jela Hogar, Virginia Mesias, at Jonah Ramirez. So itong tatlong kumadrona na nag-attend sa asawa ni Sir Randolph, sa mama nung baby na namatay, sinasabi nyo ba sila ay mga BHW? Ah, uh, ang sa pagkakaalam po, yung si Messias at si Hugar po ay BHW. Hindi ko po alam si Jonah Ramirez po, ma'am. Okay. So, alam nyo na si Jela Hugar at si Virgenia Messias ay mga BHW. Hindi nyo sigurado yung Jonah Ramirez. So, may alam kayo dun sa paanakan. Kasi alam nyo yung status nitong dalawa sa tatlong kumadrona na BHW pala sila? Kasi nakasama ko sila. Sa, sa lungsod pa yung knowledge ko na BHW na po sila, ma'am. Okay, pero alam ninyo na bilang BHW, nagsisilbi silang kumadrona doon sa paanakan, tama? And, siguro sila yung tinatawag pag may Indeed, mga siguro anak. Sila. Kanina, <laughs> Ay, ako, Hindi, siguro sila. Kanina, hindi siguro, Mr. Jerry. Eh, sigurado ah. ang sinabi kanina eh. Chinga, Lea, Yamson. <laughs> hindi ka pa nakulong sa baba, di ba? Hindi ka pa nasa ito No, hindi ka pa sa ito din Pero pag patuloy ka dito magsinungaling, 100% guaranteed, ikukulong kita doon sa baba, isa sa ito kita, kung patuloy ka magsinungaling dyan. Very clear. Nang ako, sabi mo pa nga sa akin, nung binisita ko kayo doon, sabi mo pa nga sa akin, na meron kami mga narcissist dito, sir. Di ba? Sabi mo, may narcissist. Alam mo, o pero ngayon, hindi mo alam kung sinong nagmamanage doon sa paanakan na yun. Sir, wala po talagang nagmamanage. Ang nangyayari kasi nga practice doon, kasi we know na may mga nurses as BHW. At for example, ako, pag nag-need -ne ako ng help, nilalagnat ako, I need to consult with the nurses. Ganun po kasi community knowledge na po yun, sir. Kaya nga, o oh, alam mo pala, even the community knows it. Ikaw, hindi mo alam kung sinong in-charge doon. Yung question mo kasi is sino ang nag-manage? Wala po talagang nag-manage. In times of emergency... Ibig mong sabihin, lumabas lang yung uh, paanakan na, yan, na walang uh, walang I walang in-charge, walang uh, gumawa? Sir, may mga home deliveries nga kami doon. Kung may paanakan kami, bakit may home delivery? Mr. May mga Chair? cases Mr. po Chair? kami ng home Hi, delivery. Mr. Chairman, yes, go ahead, Mr. Mr. let me I ad admonish the resource person that you're not supposed to argue with the chairman during a committee so, hearing. It's I'm sorry po, approach. I'm sorry. Thank you. Thank you, Mr. Turtulintiro, for that reminder. Mr. Teresa? Yes, Mr. Chair. So, uh, sa kabila nung kababalaghang mga pabago-bagong sagot ni Ma'am Chingalea, pa, Sir Randolph, kung pwedeng kumpletuhin nyo yung kwento nung inyong baby. Um, yung kanyang paano po siya namatay. Tapos pagkatapos nun, saan nyo po inilibing? Mga itong pagka alas do sa kadlaon, tungkol natuyog naman ko sa alas, pagka alas dosi sa tungang gabi Ang asawa nagbantay. Yung namukaw na, namukaw na ang asawa, nagpahihilak siya. Um, 2 o'clock in the morning yung um atulog tulog na siya uh, bigla siyang ginising ng asawa niya na umiiyak Arara menjang humilak Dela I would like to acknowledge the presence of Senator Francis Tolentino thank you your honor please continue Ka ako ko kai na menjang humilak di na o pengutan on onseneta bo matong dito Nag na din ang bata nga hinggahi na matay Nag, nagtataka ako bakit um, grabe yung iyak niya hindi na siya nakinig sa akin nalaman ko na tumigas na pala yung uh, katawan ng bata mo na, na ano po ko mahimo hindi mo hilak rakan wala na akong nagawa noon umiyak na din ako mo tong pagka uh, atong nahitabo ingat to ang ang uganga na ingat to ni Senyor Aguila nang uh, konsulta uh, o kung sayo buhaton Matong ingon si Senior Agila nga dapat rekang kang to na ako nga kalipayan kay waya na koy mga pagantos um pinuntahan yung mother-in-law ko um sinabi niya na dapat na akong matuwa kasi wala na akong uh, dapat ipag-alala kasi sinabi ni Senyor Aguila na okay na yung bata. Ano to na, o oh, anak ko'y nahay mo, kay matod pala yung senyor na... Sandali ha, Ikalipay. saan yung kuha mo ngayon, yung mother-in-law mo? Sa kapihan, sir. Nandun pa rin sa kapihan? Apo, sir. So loyal pa rin sila kay senyor Aguila? Apo, sir. So sabi niya, sabi ni senyor Aguila, salamat ka, kay okay ka na, wala ka nang pag-iisi, wala ka nang alalahanin, dahil Ako, patay na yung anak mo. Oh, anak ko'y pagantos ang bata nga, pag-alaga, pag-padako, mara to'y kibali. To Ako sinabihan ng mother-in-law ko na gano'n, dali mo nga yung Senyor Aguila dito sa harapan ko, titingnan natin. Ha? Ana, wala Ako ang na. sinabihan ng gano'n, ng no mother-in-law ko. Masyado kayong naniniwala kay Senyor Aguila. Tingnan mo yung anak ko, patay ngayon. Sige, patuloy. Ako na to na, pag ni wala ko yung nahi mo. Nagpahilak rin Gibawalan po dito. Kung mamatay, dapat ko no, ikalipay, dilihilakan. Wala na akong na, na, nagawa. Umiyak na lang din ako. Pero sinabihan, inorient kasi kami doon na pag namatay, hindi na mag, uh, hindi iiyak, hindi iiyakan, ikaliligaya. Natatawa ka nun? Hindi, sir. Ha? Hindi. That, that's brainwashing. Ha? Huh? That's brainwashing. Binibrinwas kayo na sige, mas, na lang kayo kung may mamatay para hindi kayo magreklamo, hindi kayo pupunta sa polis, magpablatter na namatay yung anak mo. Ganun na, brainwashing yun. Tinyo. Mato pagkabuntag, sige kong hilak, ang ahong uganga na laki mo na at punto'y nagpatiga doon sa lungon. Kinaumagahan yung uh, father-in-law ko ang nag-asikaso ng ang bangkay at yung um, lagayan ng akabaong ng bata. Kasi iyak na lang ako ng iyak. Eh, syempre naman po. Eh, pati ba naman damdamin nyo eh, sasabihan pa kayo kung paano kayo dapat, ano dapat ang damdamin nyo sa pagkabantay ng sarili nyong anak. Paano na po inilibing yung anak ninyo nung father-in-law nyo? Atong gusto ko na anak na ang bata para panahon nga na ay madagkutan o maduaw na ang pahimuan o pansyon, simento? Gusto ko sana na yung bata, yung, yung merong lipingan na ng bata para semento, simentado para pag dating ng meron kaming matirika ng ng kandila man Pero pinagbabawal din ni Senyor Aguila.